I researched on it, no. Unfortunately, there's very limited scientific literature on it, as the as the scientific literature on all. So lahat po ng mga bakuna ngayon ay limitado po ang yung pong mga journals, no, yung mga nagsasabi kung ano ang bisa o epekto o maaring negative effects ng bakuna dahil napakaaga pa talaga. So sa aking pananaw, medyo maaga para sa Russia na mag-anunsyo sila. Pero siguro, tignan natin sa darating na panahon kung anong magagawa nila. Kasi bago magamit ang isang bakuna na pangmalawakan, kailangan po siya dumaan sa matinding pagsusuri. Kasi kailangan nating maintindihan kung apart from mabisa siya at merong ano, merong value doon sa, ibig sabihin yung parang pagbigay siya ng proteksyon para hindi tayo mahawa sa COVID-19, kailangan malaman din natin na wala siyang adverse effects. No? So, masyado pa pong maaga eh, kasi yung genetic sequencing nito ay lumabas Enero lang. Nasa kalagitnaan lang tayo ng taon at katatapos lang nila. Ang nakita ko sa internet was that they just finished phase 2. So, meron ba silang bakuna? Meron silang bakuna, definitely, di ba? Pero ano ang effectivity niya? Anong safety niya? Kailan natin magagamit ng panmalawakan? Hindi pa natin alam yon. Actually, ang nauunan dyan yung ano eh, yung Oxford Astra. So, British. Tapos yung isa, Sinotech yata. It's Chinese. Yun ang mga nasa stage. Patapos na sila ng stage 3, phase 3. Kasi parang nagpapakaroon. Nataan tayo sa semantics eh, na meron eh. No? Pero actually, tama si Doc Susie, ang dami pang phase. Hindi naman madami. Importante yung last phase na yun. Yung phase 3 na sinasabi niya. Oo, importante. Kasi sa phase 1, mga hanggang 50 lang yan na nagtetest eh. Tapos ang ginagawa niyan, may placebo, meron tinatawag na blind, single blinded or double blinded. So, hindi mo alam kung ang makukuha mong, ang iniksyonan sa'yo ay yung bakuna or water, for example, di ba? Tapos, nararandomize pa nila yun, nagbibilang. So, merong dito sa mga clinical trials na ginagawa ay hindi mo alam kung anong binabakuna sa'yo. Tapos, pag-aaralan nila very objectively kung medyo gumagali, medyo magandang effect o hindi magandang effect, no? Sa phase 2, ginagamit na nila ito sa mga merong risk, yung maaring magkaroon ng COVID, at yun, minsan umaabot sa 1,000 ang mga tinetest nila. Pagdating sa phase 3, umaabot sa mga 10,000 or even more. And then later, pagka yung phase 4 na siya, yun po yung sinasabi natin, post-marketing surveillance. May lisensya na po yung bakuna, pero inaaral pa rin ng kumpanya kung meron long-term adverse events. Tapos the pharmaceutical company is responsible for any adverse event during phase 4. So, mahaba pa to eh. Mahaba pa tong dadaanan nito. Pero kung sa may bakuna, meron silang bakuna. So, hindi naman siya nagsisinungaling in that sense, no? Parang meron namang bakuna, pero nasa early stage pa lang sila. Pero para sabihin na may rehistrado na, aprobado na ng kanilang health ministry, parang ano naman po yun, hilaw? Doc? Well, kanya-kanyang sistema yan eh. Ah, okay. At saka yung sistema nila eh. Doc Susan, at saka po, ano, diba, kahit na okay na yan, okay na tong mga bakunang to, may sarili din tayong regulatory agency na titingin at muling pag-aaralan bago talaga natin i-go dito sa Pilipinas, hindi po ba? Ang pagkaalam ko, tayo ay sasama sa mga clinical trials. I don't know how many clinical trials we are going to participate in. Ang narinig ko, parang may 5 vaccines na sasama tayo sa clinical trial. Ibig sabihin, yung mga Pilipino na mabibigyan ng pagkakataon sumama sa study.
Mm-hmm. At pagkasama po tayo, ibig sabihin, wala nang kailangan talagang masyadong pagsusuri po ng ating mga regulatory agency na matatagalan pa bago talaga masimulan po yung pagbabakuna sa atin. Kasi nabakado na tayo ng clinical trial. Ganun hindi naman. Hindi naman. Ibig sabihin lang, meron tayong mga scientifico na dahil kasama tayo sa clinical trial, mas malalim ang pang-unawa nila doon sa bakuna. Pero hindi ibig sabihin no, na walang dadaanan na regulatory process. Meron pa rin. Yun lang, dahil may mga scientifico na kasama, naiintindihan na nila yung bakuna. Kumbaga, hindi lang natin binasa, kung hindi, may mga Pilipinong nabigyan, tapos makikita natin yung reaksyon nila, tapos mabibigyan ng pagkakataong pag-aralan kung what is the level of safety, how effective is it, tsaka what are the risks when you're using it in the Philippines.